reset? Hello! Pare, alam nyo, nag-reset tayo dahil may balakubak si kaya tinanggal. Kaya pangalawang take na, first time namin pangalawang take dahil ang laki ng talagang laki ng balakubak. Kulamot yata. Alam mo paano gumaling yan? Kainin mo. Kainin mo. Kanina ton, ginano ka ni Big Boy eh. Paano? Ayan. Puta yun eh. So guys, helmet ko. guys, makinig muna. Please, ha? Please, okay. Ang dami tayong sapatos ngayon dito, nakikita nyo lahat to. 4D, kinakatakutan ni anti-shoe expert. Para ma-explain ko lang sa inyo, hindi naman ako magaling, pero tatry ko explain sa inyo yung history ng Adidas 4D, okay? So ito yung unang-una na lumabas sa Adidas, which is the 3D. Oo. May puti nito ha. Diyan, may puti nito. From the 3D printer. Yes, na 3D printing ng sole. Meron kumpanya sa Amerika ang gumagawa niyan. May puti niyan, sobrang rare. Magkakaroon ako next week nun. Papaki-unbox natin sa kanila. Di ba ton, meron ka ng 2D? So ito naman yung 4. Meron ko yung electric pan. Ito naman yung 4D. Ito, wala kang maskara ngayon. Naka-helmet. Ito yung difference niya, tingnan nyo. Malayo eh, mas maganda to. Hindi, iba lang kulay. Pero maporma rin naman to. Kaya lang, kati na ilong. So, ayan. Mas mahirap linisin yung So, 4D. explain ko na sa inyo ha, isa-isahin natin. Ito yung Y3 na 4D. Ito yung lumabas Panalo yan. ni Y3 sa Isitan, Japan daw. Yung Isitan, di ba malapit na sa inyo yun? iba yung gago, iba sa Japan. Alam ko Sa yan. recto? Easy tag. Siya. So tapos ito yung white version niya, which is unang lumabas. Yan ang panalo. Mas rare Favorite ko yan. Ganda ng kulay. Mas rare to eh, kasi ito, Ganda. 200 lang nilabas nila. Wow. Paano mo alam? Lupit. Tignan mo, ayun o. 200 lang lumabas. 195. Ito. 1,000. Yan, marami lumabas siya, mga 1,000. Wala eh. Tangina mo to. Labag mo! Ito, ano pagkakaiba nito? Ba't may ganun? So ito na yung, Y3 ha. Y3, tandaan nyo, may dalawang Y3 na 4D. Ito yung consortium na 4D. Ito, ba't magkaiba? Consortium Ano yung na logo nito? Ano? Foot Patrol London. Foot Ito yung sa London nilabas. Yan ba yung ginagamit ng mga nagpapatrol sa ano? Hindi, ito tindahan sa London na sapatos yun. Foot Patrol. Hindi magkakatabi. Galing. Para saan itong butas? Butones? Style yan, gagon. Tapos ito yung Ito, ano to? Ba't may Yan, SNS. SNS. Sneaker and stuff ba yun o sneak and stuff? I don't know. Ganda ng kulay ah. So ito yung nilabas naman nila. Isang tindahan yan sa, I believe, sa France. Nakapunta ka na ba sa France? You know, yung mga St. Peter. Yeah, sa Russia yung tarantado. So ito. St. Germain pala. St. Germain. So, na sa ano yun? Ito naman, Friends and Family. Oo nga, yan o. May shake hands. Kaya may shake hands. Friends and Family na consortium na 40. Okay? Friends and family ng Adidas o Friends and family ng consortium? Ng Adidas, na consortium. Consortium yun yung design ng sapat. Ito, Ito sobrang ganda ng yung kulay. Daniel Arsham. Ganda, ano? Which is, yan, medyo... Rare ba yan, rare? Tama, rare lang. Pero Ganda ng marami itong kulay. lumabas na to. Marami itong lumabas na to. Ganda ng kulay. Anti-shoe expert. Teka, di ba David Arsham o Daniel? Daniel, Anti-shoe. Matsunaga. Nagkaroon no? So ito, guys, ito pinaka-affordable na 4D. Ito ngayon nasa $350, $450 US dollars. Kasi ang dami nilabas na ito, 1,000 siguro lumabas na ito. Gano'n. Eh, Alpha. ba ako bibili ako ngayon? Oo. Meron ba Kaya akong pala mabibili? itsura niya Wala parang dito eh. ano, big. Tangina mo, lumabas ka sa bahay ko. Kaya pala itsura niya parang alpha bounce. No? Para, alam, kita mo si John, marami alam sa sapatos kaysa alpha ikaw. bounce? Anong alpha bounce? Ano yan? Ito yung, ano to? 4D. Nilabas natin ito, ano tawag dito? Adidas 4D. Wala ka pa rin alam. Ito yung Iniki. Wisi. Ito yung Iniki 4D. Friends, ito yung sample. Actually, sample siya. May nakasulit pang sample only? Di ba ito yung sinasabi mo Easy. na? Naalala ko na. So, ano pa nga hindi natin nakakita rito? Ito, yung Invincible na 4D Taiwan. Consortium. Ilan sa buong mundo? 10. 10. 50! 50. Okay. Yan. So, Galing Taiwan yan. pare, ito ang unang lumabas dyan na 4D. Actually, ito nakuha ko to. May medyo iba siya dahil sample siya eh. Ito, sample. Yan, nakikita ba, MC? Sample. May nakasulat, sample? Ito.
Sample. Yung sample, oh. Not 4D's. 5 minutes. Walang mali siya. Pero may number din, Big, 261. Oh, may number siya. 300 lang, 300 lang ginawa na itong sapatos na to. Ito yung black na 4D. Wala kang unang 3D. Bakit Ito nga, in-explain ko na nga siya, hindi ka pa nakikinig. Tapos ito yung white naman na Friends and Family na 4D naman. Oh, ganda rin, no? Ganda nila, no? Bakit ba tinawag na 4D? Ba't wala siyang logo Kasi yung ng ano? technology niya, di ba 3D, parang sa mata, ganun-ganun. Tapos ito yung, tinan mo, nakakaduling to, pare, di ba? So in the future may 5D rin. 6D na. Wala na, siguro. Ito, ganda, no? Ito, MC, no? Kaso yun, dumi na. Ganun talaga. Wear your shoes. Guys, gamitin yung mga sapatos nyo. Hindi katulad ni anti-shoe expert. Tapos ito yung... Gamitin natin ito mamaya, no? Ito yung favorite mo to. Ikaw magpakita sa tao. Yan, Yung favorite. galing sa tuli, no? Yung mga tuli. Yung mga leather. Uy, nakaano pa, ha? Uy, crepe na... Yan. Oh, ganda. Balik mo. Anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Crepe. Ha? Crepe tree. Anong tawag dyan? Crepe... Ano? Crepe trees. Oo. Crepe tree. So guys, at least may history na kayo ng 4D. Yan, tingnan nyo yung mga 4D natin. Ganda. Yan. Yan. So magbubukas tayo ng sapatos. Etong sapatos ito, maganda to. Gawa to sa alam mo yung sa Australia, anong national animal ng Australia? Kangaroo. Oh, galing ah. Pinasa ko Ito. Ito may kangaroo. So ito yung kangaroo, ito nabili natin kay kaibigan natin, pinakamanyaki sa Hong Kong, MC Bello. MC Bello. Hello, boss! Oh. Kilala mo na? Oo, ayan. So ito, kangaroo. Wow. So made in Australia siya. Hindi ko nga alam, made in ano siya, pero ang tagal na ng sapatos to siya. Yung bata pa tayo, na yung bulbul. Oh. May mga kulay. So ito, yan. Ganda. Ganda, no? Simple lang siya. Hanon magigawa. Kumbaga Hanon X kangaroo na Dynacoil. Dynacoil ba? Hindi. Ano to eh? Moonshine. Moonshine. Pero combi ng suede, may leather. Puti yung leather. Ganda. Ano ba, leather? O rubber shoes? Leather. Leather na may, leather na rubber shoes. So next tayo. Itong sapatos na to, guys, very special sa akin. Explain ko. Kasi ito, Luma na yung box, ha? nakakatawa story na ito. Ito isa sa mga pinakaunang sapatos na yung parang pinakamahal na nabili ko dati nung siguro mga 8 years ago, gano'n, 7 years, hindi, 10 years ago, gano'n. Hindi ko alam, kailan ba yung entourage? Yung entourage na 2008. yun, Pukijamas. Ano? Pukijama? Pukijamas siya. Ay pala kay Boss Mon Mangli. Ba't alam mo yun, anti-shoe? Nasa rehab pa nun, ah. Sabi niya, may 10 years ako eh. Kaya 2008. Ito, nakakatawa tong sapatos na to. Ito na yung pangalawa ko dahil yung una ko nawala. Hindi ko alam saan napunta. Pero mahal na siya ngayon. Yun. Dati, mahal na siya. Ngayon, mas tumaas pa siya. Galing. Entourage. Ito yung series ng Entourage. Sa US, no? Hindi, sa Vietnam. Ito, laser. Ano to? Laser etched. Ano kasulat sa likod? Something, Boulevard? Yun, hindi ko alam eh. Quezon Boulevard. Yan ba yung inaano lang, tapos nag-uukit na? Oo, yan. Parang Captain America, eh. So, itong sapatos na to, very special sa akin. Nakakatawa. Punta ako Amerika, short ko to. Doon kami nagkakilala ni Jeff Malabanan, yung may-ari ng FLA, si Boss Jeff. Nakita niya yung sapatos na suot ko, siya pala nagbenta sa akin sa internet. Tapos nagulat siya na suot ko. Parang, uy, ito ba yun? Parang, stuff like that. Talagang, tanda mo lang ang detalye, ha? So guys, yun, sana nasayahan kayo. Simple lang yung unboxing natin dahil yung mga barkada natin, mga takusa sila kami. Magsasauna ba't pa kami mamaya? Ay! So expert, batiin mo na muna yung mga dapat batiin. Magbabatiin ako dito, ha? Hi kay John. Si John, siya yung sa Instagram, no? Kamote at iba pa. At yung art na kamote, siya yung nagdo-drawing sa ating yung cute na cartoons. Cute. Thank you, John. Thank you. John. Hi sa mga girlfriends ko. Alam mo, mag-improve na tayo. Hindi na tayo sa Stone House ngayon, pare. Sana, puta secret. Sana na tayo sa Pasig na tayo. Oo, siyempre nakakasawa. May bago. Membership, ha? Meron. Alam mo yan. Wala ka namang babatiin. Marami pa. Okay, batiin mo. Sige. Hi rin kay Ryan
Bihon at sa mga Oh, sneaker. pare, siya mayani pagawa ng bihon. Sa kanto. John at sa mga sneakerhead group, namely Pinoy Capsule, Kuwait Sneakerhead at Sneaker Uy, sa mga taga-Kuwait, Freak, ha? Freak Out World. Hello sa mga Kuwait, mga OFW. Hello. Bibilisan ko na. Christian Centeno, Jan Castillon, Jan Carlos Panisales, PJ Compra, Ed Sheneran, Ed Sheeran? Brian Balesteros, Gian Fajardo Nazareno, Marion Cabrera, Vero Perfecto, Renzo Abinal, mga Pinoy Hype Beast sa France. Richie, Jerome, and Christian. And Alex Ocampo from Long Beach, California. CJ Velasco, Harold Beltran, malapit na tayo. U1 of Japan, Gabriel Batukal. Collins Escobar at Tropang Pael at Boss BTG. Thank you sa lahat sa inyo. Sana nag-enjoy kayo. Take it from here.